Hello guys, what's up? Hi, kumusta po kayo? Isa na naman pong mapagpalang araw sa araw na to. Kasama ko ngayon ang aking misis at yung auntie namin. At yung mga ibang kasama namin, nauna na sila. Bali, picnic po tayo. Pupunta po tayo sa isa sa mga lugar na dinarayo po ng mga karatig barangay po namin dito sa amin, dito lang po sa amin. Kaya picnic tayo. Mga ilang taon na po tayo na di po tayo nakapasyal doon sa dinarayo po dito sa amin. Kaya tara, picnic tayo. Bali yung mga ibang kasama namin, nauna na sila. Yan. Dito lang po sa amin, Barangay Alibag. Yan si Mami oh. At si Auntie Nancy. Mami. Okay, so hey hey hey. Yan. Wala po tayong content na trail ngayon. Hiking tayo ngayon. Sabay picnic na rin. Yan. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, sana huwag mong kalimutang mag-subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Kung mahilig ka sa mga adventure, sana huwag mo rin kalimutang mag-like. At para sa inyong mga katanungan, i-comment mo lang sa comment section sa baba. Kaya sana samahan mo kami para mai-tour din kita dito sa amin. Yung pupuntahan natin, bali ito yung parating o madalas na dinarayo po ng ating mga karatig barangay sa mga ibang bisita, tourist spot ika nga. Kasi dito sa barangay namin, malapit kami sa mga matataas na bundok. Yan. Maglakad tayo, mga isang oras lang naman. Depende sa paglalakad. Kung medyo mabagal, abutin ka ng 2 oras siguro. Kasi sa pupuntahan natin, may falls doon. Pero pag summer, walang tubig, mahina. Pero ngayon, rainy seasons pa rin. Kaya maganda, may tubig. Ang tagal ni na Mami. Supposedly, Saturday o Sunday sana yung talagang araw ng picnic. Pero madami kasing tao, kaya mas maganda pag weekdays. Kung kasama mo ang family mo, kasi pag maraming tao, siksikan din doon. Kaya araw ng Miyerkules ngayon, August 18, wala rin lang pupuntahan, kaya let's go, tayo lang. Sama kong mga mag-iina ko, tapos si auntie namin, tapos mga pamangkin, yun lang. Kasi pag araw ng Sabado, Linggo, grabe talaga guys. Grabe yung tao na nagpupunta. Kaya mahirap din yung nakikipagsiksikan ka doon. Hanap ka pa ng pwesto na maganda. Saka grabe yung mga basura kung minsan. Basura na naiwan nila doon. Sana maisip nilang
ingatan ang ating kapaligiran. Dapat wag mag-iwan ng basura. Wala na. Nahuli na sila mami mo, nak. Ang bigat mo, nak. So mga 30 minutes pa siguro yung lalakarin natin. Oo nga pala, hindi ko nasabi yung pangalan ng ating pupuntahan kung anong lugar. Gasing Falls. Yan. Located po dito sa Barangay Alibeng. Sakop na po ng season to, Pangasinan. Hi Argel. Yan. Pinaglakad ko muna kasi mabigat din. Dito pa lang kami sa irrigation dam. Irrigation dam namin dito. Dito na kami sa may irrigation dam. Pero yung destination namin, malayo pa po. Mga isang oras pa siguro o 30 minutes yun na. Tayo nga tayo saglit. Wait natin sina Mami at si Auntie Nancy. Anong oras na? Alas 8 na kaya. Mainit. Maganda yung panahon ngayon. Tirik na tirik yung aring araw kaya ang init naman. Bali 3 araw na hindi na umulan. Kaya parang back to summer yata ulit. Dito. Hello. Hello. Hindi ko na pinagupitan kasi maglulong hair daw. Yan. Hindi po ako babae, kamo. Lalaki po tayo, kamo. Kasi maraming nagsasabi na babae raw. Kasi yun nga, mahaba yung buhok niya. So maganda rin pag kwento, lalo na pag malakas yung agos ng tubig, may tubig yan na umagos. Tapos nag-slide yung mga tao nagpupunta rito. Pero sa ngayon, yun nga, 1 week na ata na bihira yung ulan, kaya ito nag-subside yung tubig, lumiit ng bagya. Sigurado to pag ganito na walang ulan, nako sigurado baka liliit yung tubig. Tsaka maganda yung tubig dito, guys, hindi katulad sa ibang lugar. Dito talagang nanggagaling sa bukal, dyan sa tuktok ng bundok. Hindi katulad sa ibang lugar na hindi mo alam kung saan nanggaling. Maraming pinanggalingan yung tubig, pero dito sa amin talagang bukal talaga. Yan, galing sa bundok. Kaya malinis po. Kaya madalas na pinupuntahan. Tignan nyo, guys, daming mga hose na naka-skyline. Inuming tubig po yan, guys. Kung saan nanggagaling yung tubig dito sa ilog, dito rin nanggagaling yung inuming tubig. Kaya malinis talaga, guys. So yan. So tara ulit. Hindi madulas din yung mga bato, guys, kaya dahan-dahan tayo.
Napakalamig ng tubig. Andiyan na pala sila mami oh. Doon na sila oh. Mommy, Kitty, Kitty, you dirt. Hello, I Kitty. Baby, it's big donut. Wala na tayo, susunod na sila. So, malayo pa. Pahinga tayo saglit. Yan. Yan po kami dadaan. Mga 30 minutes pa siguro. Hindi ko kasi matansya yung kung ilang oras. Kasi matagal na di po tayo naglakad. Tapos pahinto-hinto tayo. Mabigat din po kasi si Argel, kaya pahinga tayo saglit. Sa totoo lang guys, baka abutin ng 2 oras ganyan siguro pag baguhan yung pupunta. Mga 1.5 oras ganyan. Mga more than 30 minutes na po tayo yatang naglalakad. Sino magkamukha na? Si Argel at si Daddy? Daddy, O si Argel at si Mami? Mommy, Yan. Wait natin sila. Yan. Bali dito kami dumadaan pag nagtitrail kami. Today is Wednesday, tama. what's it? Oh, may mga cow. Cow. It's There's a cow in there, oh. cow. 1, 2, 3. It's cow. Kaya mamaya update ko kayo ulit pag nandun na kami. Come here. Okay. Diyan na si Mami, oh. Ano, kaya pa? Come here. Oh, may gutom na raw. Ang kano. Ang kano. May gutom na raw pero yung mga baon na lulutuin naiwan pa. Rataran sa Ay, datadan. Oh, may. Yan. Yan. Ang bagi duwan daptara kat katawa da. Ayan da. Ang picture ba tayo lang da oy dubre yan. Ay, kung ako nagay duwa ay muna. Yes, baby. 2, Come on, let's go. 4, 6. Go. So, walo lang kami guys. Sige, mauna na kayo. Ambok. Yan oh, diretso. Go. Oh. Diretso. Come on. Come on, let's go. Dahil sumin ko ikat. Kuna, mapagkat-pagkatan sa pinyo. Dito ah. Ay, come on. Ulikat. Yan. Oh. Oh? Ah, Alas 9 na. Na, makanahan tayo last day. Liga dito. Madawad ang 2 oras ng bigos. Oh, baka sandali lang kami doon guys. Makapagligo konti. Makapag-lunch. Isang luto. Uwi na. Oh, shout out sa mga South Cotabato. Rizal Poblacion. Banga. Oh, andito si Auntie Nancy namin. Galing sa Mindanao. Yan. Ay, kanit. Ay, kanit. Bali, nagpunta sila dito sa Luzon para magbakasyon. Ini. Ay, kanit. First time lang ba ante na maglakad ng ganito kalayo? Ay, no. Second time. Second time daw. Maganda rin, may ehersisyo. First time Ay, na oo, ikat ano. aji ko ah. Kapan tayo pinangibabakan niya man. Hindi na lisang ka. Ay, nabayagin. Yun. Mga year kupong-kupong. 19 forgotten na yon. Ang gasing ngayon lang. Gasing ngayon lang. Mas malapit ang gasing. Go. Go. Coming. Oh. Hindi na yon kaunak. Karabaw na yon. Go. It's coming. Kadumot ato yung kwan. It's coming. Ano? It's coming. Nakadumot dahil ito ng ingay. Yan, daming host. Gaya ng sinabi ko kanina guys. Doon sa pupuntahan namin, doon nang gagaling yung inuming tubig ng barangay namin. Kaya yung tubig dito talagang fresh. It's not. How
Dito sa kabila yung daan. Look. Maputik daw guys, maputik. Ako sugar. Sugar. Kagalan is lut-lut. Dito na lang. Oh. Oh my God. God. Oh my God. Eh, maghuhugas ka rin dyan sa baba. And then there's so many purikat. Wait. No. Putik yung daan. Wait, catch. Oh my God. We need water. Come on. Go, wait, fish. Wala. Look, here. Doy, sundan nyo lang ako. Wawa. Sundan nyo yung paa ko. Come here. Kayo wawa. Kawawa. Pag nasundan yung paa ko, yun na yun. Pike. Pike. Ay, ayawanan na kunot. Purikat sa tingkan. Ayan na yan. Mga amorsiko na yan. Oh. So yan nga Meron kasing mga damo. Ito amorsiko. Yan ako sa gilid. Oh my God. Agit kapit purikat trabaho maramdaman. Ako medyo madulas yung daan. Oops. Sipe. Ingat. Ditanggal ko tay. Ingat, ingat. Sipe. Sipe. Oh. Sipe. What? Sipe. What nak? Sama. Oh my God. Sit. Oh my God. Sama. Yan, oh. Oh my God. Yan kasi hindi kayo sanay maglakad sa mga ganitong daan. Yan. Wow. Gachinilas ko. Baliktad. May salpit kata. Sige. Shout. Nalipatak dugoong. Nibugong mo ay. So inaawin din na sa inalak. Yun. Nakalimutan daw yung bagoong. Ilang yan? Bagoong. May asin naman. Mag-iihaw tayo doon ng karni at isda. Yun. Tapos may kanin. Yun. Yung ordinaryong pagkain ng Pinoy lang. May bridge dyan, oh. Dadaan tayo sa bridge. Oo. Bilisan nyo, kamo. So, ito na yung bridge. Rich? Oo. What rich? Yan. What riches? Kasi may mga bahay-bahay din dyan sa taas. Dito sila dumadaan pag malakas yung tubig dito sa ilog. Parang nakakatakot naman. Oh no! Oh no! Oh riches! Medyo may kalumaan na yung mga kawayan. Kaya dahan-dahan tayo. Oh, umiindayog pa. Oo. Oh, yan. Rich! Okay. Punta tayo doon sa dulo para mabidyo natin sila. Mami at Auntie Nancy. Round and down! Round and Tignan nga natin kung di sila matatakot. Umiindayog kasi guys, oh. Rich! Tignan nga natin. Rich! Wait natin si Mami. Yan. Yan. Sige nga. Oh my God. Tapos bigla na lang kung bakit kawayan ng talibutak si baba ko. Hindi bale, mababaw lang yan. I want that. Tubig naman yung babagsakan pag nahulog. Oh my God. Wow, wow. Umiindayog yan ha, umiindayog. Apple. Wow. Apple. Wow. Oh. Waffle. Oh, wow, wow. Apple. Apple. Wow. Yes. Ano sabi? Ay, na itong bugwanoy. Salbag. Look. Ouch, ouch. Taka ka yan. Hindi mo ay alam. Ito dito. Uy, bumaba ka ta na. Makati daw yung bulaklak ng amorseko na kumapit dito sa padyama niya, kaya tanggalin natin. Naiirita siya. Nak, Makati ba? Ha? Yan, tanggalin natin saglit. Pwede na yan. Diyan na si ate. Ate Ubre at ate Irang. Why? Hindi masikuran di purikot na. Yan mo yan, purikit lang.
Ugain natin. Yan, sige, ugain natin. Sige, indayog na yan. Parang duyan. Oh, no, no, no. Oh, it's bigger. Oh, no. Oh, no, no, no. Okay, wait lang natin si Auntie Nancy. Tignan mo. Argel, are we there yet? Not yet. Come on. It takes 5 minutes more to go. Bago tayo makarating doon. Wait na ako. Malalim tubig. Wait, wait. Wait, wait. Sandali. Lulusong ka agad sa tubig. Malalim yan, oh. Oh. So, mga 5 minutes pa siguro bago natin marating yung destination natin. Uy. Oh. Yan, mga tiktokers ka, no? Tiktokers kayo. Dito kayo mag-tiktok. Mga adik kayo sa tiktok. What? Kaya nyo ata di kayo malmas. Malalim yan, hanggang tuhod. Yan o, kita naman guys o. Ganda ng daan. Nature na nature. Lalim din yan. Linis ang tubig. Dadaan tayo dito sa may gilid ng mga bato. Kaya dyan na sila. Tingnan ko nga. Hindi pa naman marunong lumangoy si Bakit. Hindi magpapatalo ang taga Mindanao. Oh. Matching kapit-kapit pa. Ay, makikita ka? Ako mamaya, hindi. Ayan. Yan. Shout out sa mga South Cotabato. Yan. Si auntie namin. From Rizal. Mga South Cotabato. Hop. Magkati mo na nantin. O, magkati mo. Okay. Dito sila ate. Nagti-tiktok na naman. Oh, sige, tiktok. TikTok is life. Ha? Layo pa ya 30 minutes pa. 30 minutes. Ha? Yeah, malapit na. Paurong yung relo ko kasi kaya naging 30 minutes. Yung 5 minutes naging 30 minutes. Oh, shout out sa mga mahilig sa ano to, pangalan nito, mga TikTokers. Ha? Galyang, Badyang, ang sabi nila. Galyang yan oh. Libre, punta ka dito. Kahit isang truck pa oh yan, hakutin mo lahat. Oo. Galyang, oh yung elephant ear. Yan, ang pagkakalam kong pangalan yan. Nakaw, hindi alam yung daan. Sa tagal nang di nakakapunta dito. Mawawala pa tayo. Mga hinayupak kayong tour guide kayo. Puro TikTokers kasi yung pinagagawa nyo. Yung tour guide nawawala. Ng tukwa. May nagrereklamo na po. Hindi na daw kaya.
Sinumpong na ng rayuma. Maiwan ka na dyan. Kamo. Ano, mga tiktokers na guide. Yung guide nawawala, hindi alam yung daan. Oh, nandiyan na si na kuya. Anak, iti pag naantay oh. What did you do? Ah, dyan na. Dyan na lang daw sa Let's go. unahan, dyan sa taas. So malapit na. Coming. Cow. Okay, wait natin sina. Okay. Mami at Cow. auntie. One. Cow. Hindi namin alam kung malayo o malapit. Pero yung guide, andyan naman yung mga guide. Yan, mga palpak yata na guide. Huwag na, may tayo dyan ng kan. May tayo ng kalabaw. Ginanakay pa ah. Lumabisin kaya wala kay tinay, tinay ko ayaw. Dito kay Kapam. Yeah, napigsada na kita. Sanay ang mga yan. Magbabike sila. Mabangil ka? Ay, ina mo. Minom gamin tatay, minom tikwa. Drink tatay. Kaya pala. Adayupay ka no? Malapit na. Mga 1 minute na lang. You stay there. Stay there. Don't Kami na rin. I will carry you. So, finally, dito na kami. Dito na ang aming destinasyon. Pero yung falls, andyan sa taas. Pero dito na kami mag-iihaw. Ano yung tubig? Bukal. Pati yung inuming tubig namin, hindi na kami kailangang magdala pa ng mineral water kasi ito talaga yung legit na mineral water. Bukal. Yan. So, isasalok lang namin yung dala namin na water jug. Tapos, kahit di ka na maglagay ng ice, malamig yan guys. Yan. So, dito na kami. Yan. Falls, nandiyan sa taas. So, dito na kami mag-ihaw. So, tignan nyo guys, walang katao-tao, kami lang. Pero pag Saturday at Sunday, sigurado maraming tao dito. Mas maganda magpunta ka rito weekdays para kayo lang samang pamilya. Yan. So mag-ihaw muna tayo guys, mamaya ulit. Marinate na karne. Guys, masarap yan. Tawang tayo dito. Ganito dito guys. Nya. Tikmangag. Nya. Ay.
Yan. So, tapos na tayong nakapag-ihaw. Kaya, kain na. Meron tayong inihaw na karne, tapos may nilagang organic egg. Inihaw na bangus. So, dinadapuan na ng paru-paro. Okay. Kain muna tayo bago tayo maligo. Ayan, so tapos na kaming kumain. Mamaya punta tayo dyan sa falls, dyan sa taas. So tara, punta tayo dun sa falls, sa taas. Yan na yung mini falls. Trabaho. Nadadak Mike. Sila guys, oh. Meron pa dyan sa bandang taas. Ito tayo mamaya. Yan sa bandang taas. Di namin napapansin. May bubuyog pala dyan. Pulot. Pukyutan. O, yan o. Yan. Okay, tara na. Scared daw si Argel. Yeah. Scared daw si Argel. Are you scared? No. Meron dyan sa bandang taas, may mas maganda pa raw na falls. Kaso, hindi mahirapan po tayong makyat. Meron pa tayong dalang data. Pinansi at saka sinipis. So, mahirapan sila sa paglakad, pag-akyat. Kasi madulas yung mga bataw, naglulumot. Kaya, dito na lang tayo.
Hanggang doon pa yan sa taas oh. Tay mayat pa dyan nga to. Nitsuhan na dyan nga to. Patag na kapyay. Ano yung daanan, napatungo sa taas pero mahirap akyatin. Medyo madulas yung mga bato. Madulas yung bedrock, may lumot. Kaya dito na lang tayo. Kita, siyempre kung tayo kami lang. Thank you. Baik niya, boy. Ulit. Pero oh. Yan o, picture sila kung saglit. Picture daw saglit. Yes, first time nilang makapunta rito kaya sulitin na raw. Bali maiwan na sila sa baba kasi mahirap tong daan oh. Napakatarik saka madulas pa. Huh. Doon sila sa baba oh. Yan. Sila oh. Meron pa doon sa taas. Puntahan natin yung pinakatuktok. Pero saglit lang tayo.
kunan lang natin ng video. Saka tayo bababa. Galing kanina. Tapos, akyat ulit tayo. Yan, kaya pala maraming dumadayo dito. Ganito pala kaganda guys. Parang ano, parang siminto. Hindi naman pala madulas. Pero pag wala ng tubig ito, tapos nagkulay green yung lactic, sigurado madulas. Pero sa ngayon, hindi siya madulas. Makapit yung sandal ko guys. Ito talaga yung dinadayo dito guys. Ganda oh. Sa video kasi hindi mo makitang pababa siya, ganyan. Parang patad lang siya. Pero sa video, mabulusok yan. Pababa na ganyan. Sa video kasi hindi halata. Parang patad lang. Yan o. Halata mo naman sa agos ng tubig, talagang pababa. Yan o, makikita. Parang sa video, parang patad lang, pero halata naman sa agos ng tubig oh. Oh. Yun, pa sa baba ako nang galing. So, okay na, hindi na ako pupunta doon sa taas. Actually dyan sa taas guys, mayroong cave. May cave po tayo dyan. Yan. Hanggang dito na lang ako guys, hindi na ako aakyat. So, bababa na ako. Actually malapit lang yung barangay namin dito, kaso yun nga, ngayon ko lang napasyalan. Andun yung Mount Paldingan. Yan. Yan kami nagtitrail ng motor. So, salamat po kaibigan sa pananatili mo sa ating channel. So, yan po ang naging content natin sa araw na ito. Kung hindi nyo tinatanong, yung pinanggagalingan ng tubig dito, parang malaking kalayok. Tapos doon lumalabas yung tubig. Tapos dito na dumadaloy. Ayan. Kaya sa bukal talaga nanggaling ang tubig na to. Kaya pwedeng inumin yan. Malinis po yan. So, peace out. Sana kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, sana wag mong kalimutang mag-subscribe. At i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa ating mga adventure videos na tulad nito. At sa mga reaction mo naman, kung ano man yung masasabi mo sa ating content, comment mo lang sa ibaba. Kaya salamat po. Kita-kits ulit. Bye.